Bakit po? Asan yung kapatid mo? Nasa kwarto po, Nay. Lumipat na kayo sa kapitbahay. Bilisan mo, tawagin mo yung mga kapatid mo. Bakit po? Ano nangyari? Rumaragasa yung tubig baha. Bilisan mo, tawagin mo ang kapatid mo. Ayan na, Diyos ko! Pumapasok na sa bahay natin! Tawagin mo yung kapatid Sige mo! po, Nay! Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Ito na yung reseta, oh. Inumin mo lang yung gamot 3 beses sa isang araw. Inumin mo pagkatapos mong kumain para hindi ka sikmurain, ha? Opo, salamat ho, doktora. Anong doktora? Bakit? Doktora ka naman talaga. Ano naman kung doktora ako? Basta best friend kita, kaya tawagin mo na lang ako sa pangalan ko. Sige na nga, salamat ho, Lori. Walang anuman. Magkano ho yung consultation? Hindi na. Anong hindi na? Nakakahiya naman. Lagi ka na lang hindi nagpapabayad. Kasi syempre, kaibigan kita. Kaya sige na, Julia. Pumunta ka na sa butika. Yung pambayad mo sa akin, pambili mo na lang ng gamot mo yan. Naku, hindi na. Nakakahiya. Huwag ka na nga mahiya. Sige na, bilhin mo na yung mga gamot mo para gumaling ka na. Lori naman. Hindi ko tatanggapin yan. Teka, bibigyan na lang kita ng tinitinda kong ulam. Wag na. Sayang yung kikitain mo dyan kung ibibigay mo lang sa Hindi, akin. tanggapin mo na. Meron akong afritada dito, tapos chapsoy. Sasamahan ko na rin ng lumpiang toge. Dami naman nito. Kulang na kulang pa nga yan sa lahat ng naitulong mo sa akin. Pati sa mga anak ko, kaya sige na, tanggapin mo na yan. Salamat, sige na. Naiinggit nga ako sa'yo Tingnan mo. Ikaw, doktora ka na. Ako ito nagtitinda ng ulam. Sinuwerte lang talaga ako. Ipupunas ko nga sa iyo yung bimpo ko. Baka sakaling swertihin din ako, kagaya mo. Hello? Kumusta na yung magandang asawa ko? Nang uuto ka pa? Sungit naman ni Lori, my loves. Ewan ko sa'yo. I miss you. I miss you too. Baka next week, uuwi ako dyan sa Leyte, ha? Lagi mo namang sinasabi yan, Darwin. Hindi ka naman umuwi dito. Sorry na. Busy lang talaga kami dito sa ospital na pinag-dutihan ko. Toxic. Ang daming pasyente. Binigay sa'yo ng Diyos yung mga pasyente na yan kasi naniniwala siya na kaya mong pagalingin lahat yan. Sweet naman ang misis ko. Kailan ka ba uuwi dito? Titingnan ko pa. Pero baka next week. Kumusta kayo dyan? Okay naman. Yung anak natin. Nakakuha ka din ng 3 stars sa school. Dahil nakakuha ng stars, paulit-ulit na sinasabi sa akin na big girl na daw siya. Sabi ko, you're 5 years old. Of course, you're already a big girl. Umuwi ka na. Miss na miss ka na ng anak mo. Asan ba? Kausapin ko. Tulog na. Sige, tatawag na lang ako ulit bukas. Kumusta na yung panahon dyan sa Maynila? Okay naman. Bakit? Nanonood ka ba ng balita? May paparating daw na bagyo Magla-landfall daw yata dito sa Leyte. Oo, napanood ko din yun. Yolanda yata yung pangalan ng bagyong tatama dyan. Mama, eto po pandagdag sa bayarin dito sa bahay. Haris, anak, itabi mo na lang yan. Pera mo yan Sige na po, pandagdag sa gastusin din. Pero Haris... Marami po kaming trabaho ngayon sa construction, kaya medyo maayos yung pasok ng kita. Kaya nga itabi mo na lang to. Idagdag mo na lang dun sa ipon mo.
Di ba, nag-iipon ka kasi gusto mong makabalik sa kolehiyo. Kaya sige na, itabi mo na lang yan. Okay lang po, Mama. Tanggapin niyo na po yan. May extra pa naman po ako dito. Pandagdag sa ipon ko. Salamat, anak. Pangako, Mama. Kapag nakaipon na po ako, magtatapos agad ako ng pag-aaral kapag graduate na ako. Ako nang bahala sa mga kapatid ko. Huwag mo kaming alalahanin ng mga kapatid mo. Sarili mo ang isipin mo. Siyempre, Mama, kasama kayo sa pangarap ko na magkaroon tayo ng pare-parehas na magandang buhay. Sana nga anak, no? Sana matupad yung mga pangarap mo. Oo naman po, sisiw. Anak, salamat ha. Simula nung mamatay yung papa mo, ayan, hindi ka napapagod na tulungan ako. Nagsakripisyo ka Tumigil sa pag-aaral para magtrabaho. Ma, huwag na po kayong umiyak. Pasensya ka na, anak ha. Mahirap lang yung mama mo eh. Kaya ito, kailangan kong pasanin pati yung responsibilidad sa dalawa mo pang batang kapatid. Mama, siguro mahirap tayo ngayon. Pero hindi naman tayo magiging mahirap habang buhay. Pangako, magsisikap ako para makaahon tayo. Akong bahala sa inyong mga kapatid ko. Pasensya na, anak. Eto, nagtitinda lang ako ng kung ano-anong pwedeng makain yung nanay mo. Ma, marangal po yung trabaho ninyo. Dahil po sa pagkaing binibenta nyo, marami kayong tiyang nabubusog. Ito lang kasi yung kaya ko, anak eh. Hindi po lang ang pagtitinda ng ulam. Marami pong taong nagugutom At lahat po ng nagugutom na yon, nabubusog dahil sa inyo. Julia, sabihin mo sa mga anak mo, dumaan sa bahay sa Pasko ha, para maibigay ko yung mga regalo nila. Ikaw naman. Ba't naman nag-abala ka pa? Mas lalo akong nahihiya sa iyo niyan eh. Wala yun. Pero double check ko lang ha. Baka kasi maghamali ako sa pagbili ng regalo. Si Harris yung panganay mo, no? 18 years old, tama ba? Sunod si Michael, no? Oo, grade 5 na ngayon. Grade 5 na yun? Oo nga eh. Grabe, ang bilis nga naman talaga ng panahon. Eh si Vincent, yung bunso mo. Grade 2 na. Naalala mo ba dati yung umaatungan lang yun dito sa clinic mo, no? Ay, ang bilis nga naman talaga ng panahon. Pero teka, mas maaga yung pamasko ko kay Harris, ha? Bakit? Naihanap ko siya ng scholarship. Hindi niya na kailangan magtrabaho para makapag-aral. Diyos ko talaga, Lori. Oo. Sabi ko naman sa'yo, di ba? Ako bahala sa anak mo. Diyos ko, salamat. Salamat, Lori. Makakapag-aral na ulit yung anak mo. Salamat. How many stars did you get? I got 5 stars po. Good job! I love you, Rose. I love you too, Mommy. Kailan po uuwi si Daddy? Anak, baka kasi hindi makauwi si Daddy eh. Uy naman po. Kasi di ba yung napanood natin sa news, may typhoon na paparating. So baka hindi makasakay ng airplane si Daddy papunta dito. Okay po. Sorry anak ha. Mommy, tayo na lang po yung pumunta kay Daddy. Let's go to Manila and visit Daddy. Rose, hindi tayo pwedeng sumakay ng airplane. Kasi nga di ba may typhoon? But Mommy, I miss Daddy. Miss na miss ka na rin naman ni Daddy mo. Di ba nakausap mo siya sa phone kanina? Ang sabi niya, miss na miss ka na rin niya. But I want to hug him, Mommy. Miss na miss ka na rin ng Daddy mo. Pero syempre, di ba may mga sick people na kailangan gamutin si Daddy? Kaya nandun pa rin siya sa Manila. Pero don't worry anak ha. After the typhoon, uuwi na ulit dito si Daddy. Kumusta na yung panahon dyan? Malakas na yung hangin. Ito, medyo dumidilim na din. Dyan ba sa Maynila? Uulan. Tapos
Nakapagpa-reserve na pala ako ng hotel. Sa balita, Yolanda daw yung pinakamalakas na bagyo sa history. Kaya mabuti na rin yung desisyon mong magstay na lang kayo dyan sa hotel. Mas safe pa kayo dyan. Hindi. Si Mama lang tsaka si Rose yung mag-hotel. Bakit? Darwin, mahirap iwan yung bahay natin nang walang bantay. Kahit na, sumama ka na dun sa hotel. Mas safe dun. Hindi na, okay lang ako. Babantayan din naman ng mga kapitbahay natin yung mga bahay nila kaya may makakasama naman ako eh. Lori, samahan mo na lang yung mama mo. Tsaka yung anak natin sa hotel. Mas safe kayo dun. Hindi naman bahain sa lugar natin kaya safe din naman ako sa bahay. Tsaka kailangan kong tumao dun sa klinik. Baka mamaya sa kasagsagan ng bagyo may mga ilangan ng tulong. Sinong tutulong sa kanila kung nasa hotel ako, di ba? Pero Lori, delikado. Sabi sa balita, super typhoon daw yung Yolanda. Marami nang nagdaang bagyo dito sa Leyte. Nalampasan naman natin lahat yun. Kaya huwag kang mag-alala. Okay lang ako. Hello, Mommy! Hello, Rose? Baby? Mommy! I can hear you! Hi, anak. How are you? I'm okay po, Mommy. Okay, anak. Ibababa ko muna yung phone, ha? I love you, anak. I love you too, Mommy. Ganun yung gagawin natin. Iiwan ko tong phone sa lola mo, then tatawag ako palagi para hindi mo ako mamiss, ha? Mommy, stay with us na lang po. Dito ka na lang po. Samahan mo na lang po kami ni Lola. Anak, Mommy needs to go back sa clinic. There are sick people waiting for me. But Mommy, dito ka na lang po. Samahan mo na lang po kami ni Lola. Don't worry, anak. I will call you palagi para lagi mo ko makakausap, okay? I'll go with you, Mommy. I need to go to school po, di ba? No, anak. Kailangan mo magstay dito sa hotel with your lola. Eh di ba na-explain ko na sa'yo yung typhoon? May typhoon na dadating kaya wala kayong pasok sa school. But I want to go to school to get more stars, Mommy. Anak, you can get more stars kapag tapos na yung typhoon, okay? Babalik ka sa school kapag okay na ulit yung weather, okay? Okay, Mommy. I'm gonna miss you, Mommy. Ang lakas ng hangin! Diyos ko, napakalakas rin ng ulan! Oh, basang-basa ka! Signal number 4 nga daw dito sa Leyte. Eh kaya nga dapat, Julia, hindi mo na sinuong yung ulan. Magpatayo ka muna dyan. Hello, anak? Mommy, I miss you po. I miss you too, anak. Pero miss mo na agad ako, baby. Eh, kakatawag mo lang kanina. I miss you already, Mommy. I miss you too, anak. Mommy, take care of sick people, ha? Ano yun, anak? Take care of sick people po. Pinayagan ko po kayong bumalik sa clinic kasi sabi niyo po, kailangan kayo ng sick people eh. Take care of sick people po, Mommy, okay? Okay, anak. Tawag ulit ako mamaya, ha? Samahan mo na muna si lola mo dyan, okay? Okay po, Mommy. I love you. I love you too, anak. Ay, nangungulit si Rose. Kanina pa tawag ng tawag. Eh, sinong kasama, mama mo? Oo, nasa hotel sila. Ayoko ma-stress yung nanay ko sa bagyo eh. Matanda na rin yun. Mas okay na nandun sila. Mas makakapag-relax sila kahit papano. Mabuti na nga rin yun. Eh kayo, kumusta kayo ng mga anak mo? Andun sa bahay, nagdadasal na, hindi tangayin yung bubong. Binilinan ko nga yung panganay ko. Eh sabi ko pag nagka-problema, makikisilong muna sa kapitbahay. At least doon konkreto. Eh hindi na naman bahain sa lugar nyo, di ba? Hindi naman. Eh teka, bakit ka pala pumunta dito? Eh napadaan lang, pauwi na kasi talaga ako. Naghatid ako ng ulam na in-order sa akin. O eto, may dala akong ulam para sa iyo. Eh, sabi ko naman sa'yo, wag na, di ba? Sige na, naparami ang luto ko niyan eh. Salamat. Gusto mo dito ka na lang muna? Kainin natin tong dala mo. Magpatila ka muna ng ulan. Hindi na, Lori. Kailangan kong umuwi kasi walang kasama yung 3 anak ko. Sigurado ka ba? Eh, hindi ba delikado? Mas delikado kung walang makakasama yung mga anak ko sa bahay eh. O sige, mag-iingat ka ha. Sige.
ako. Kumusta na kaya yung anak ko tsaka yung nanay ko? Ay, ano ba naman yan? Nawalan pa na signal kung kailan naman kailangan ko tsaka mawawala. Diyos ko, huwag niyo po mababayaan si Rose tsaka yung nanay ko. Haris! Haris, anak! Bakit po? Asan yung kapatid mo? Nasa kwarto po, Nay. Lumipat na kayo sa kapitbahay. Bilisan mo, tawagin mo yung mga kapatid mo. Bakit po? Ano nangyari? Rumaragasa yung tubig baha. Bilisan mo, tawagin mo ang kapatid mo. Ayan na, Diyos ko! Pumapasok na sa bahay natin! Tawagin mo yung kapatid Sige mo! po, Nay! Diyos ko, bakit ganito ang lakas ng agos sa tubig? Mama! Haris! Diyos ko, Haris! Bakit bumalik ka pa dito? Sunduin ko po kayo, Mama! Ka na, Diyos ko, dahan-dahan ka! Kumapit ka na maigi! Baka matangay ka ng agos! Kaya ko po, Mama! Si Michael! Nasa kapitbahay na po, Ma! Si Vincent! Ito na rin po, Ma! Tara na, Ma! Baka tumas pa lalo yung tubig, Ma! Bakit naman kasi bumalik ka pa? Ma, susunduin ko po kayo! Sabi ko naman sa'yo, anak, pagkatid mo sa mga kapatid mo, doon ka na lang maghintay! Hindi po! Masyadong malakas po yung agos sa tubig, baha! Hindi niyo po kakayanin mag-isa. Tara na po, Ma! Magdahan-dahan ka, kumapit ka sa bibako, dalian mo! Opo! Kayo din po, kumapit din po kayo! Diyos ko, bakit naman biglang tumaas yung tubig? Dati hindi naman tayo binabaha! Mama, umuna na po kayo, Hindi, ha? anak, ikaw na ang mauna! Sige Hindi! na! Hindi po pwedeng ganun. Sandali! Ayan! Mauna na po kayo! Ha? Sa likuran niyo lang po ako! Wag na, anak! Sige na! Mama, mauna na po kayo! Ramdam niyo naman po yung lakas ng agos! Kailangan na sa likuran niyo po ako para maalalayan ko po kayo sa paglalakad! Pero anak, kumapit ka na maigi sa bakod, ha? Opo! Dahan-dahan lang sa paglalakad! Dito lang po kayo, Mama, ha? Sa gilid maglakad! Baka matangin kayo! Ikaw din, kumapit ka na maigi! Mama! Diyos ko! Aris, anak, tulong! Ano ba yung anak ko inaaral na baha? Tulungan niyo kami! Diyos ko, anak! Tulungan niyo kami! Aris, anak! Tulungan niyo yung anak ko! Lori, pick up the phone. Lori, The number you dialed is now Diyos ko, huwag niyo pong papabayaan yung pamilya ko. Julia, pakiusap, tulungan mo ako. Hindi ko na alam yung gagawin ko. Pinasok ng baha yung bahay at klinik ko. Yung sasakyan ko, tinangay ng baha. Sinubukan ko pumunta sa hotel para i-check yung nanay at anak ko. Hindi ako makapunta kasi hindi madaanan yung mga kalsada. Lampas tao yung baha. Nagtumbahan yung mga puno. Nakatumba rin yung mga pose ng kuryente. Hindi ko naman matawagan yung anak at nanay ko kasi walang signal. Tulungan mo ako, Julia. Tulungan mo ako, please. Julia, makinig ka naman sa akin. Hindi ko na alam yung gagawin ko. Ikaw yung pinuntahan ko kasi wala na akong ibang malapitan. Lahat ng lapitan ko tinatanggihan akong tulungan. Naiintindihan ko naman sila kung sakali. Kasi nabaha din yung bahay nila. Kaya ito, sinuong ko yung baha para mapuntahan ka lang. Pakiusap, tulungan mo ko. Natatakot ako, Julia. Hindi ko alam gagawin ko. Natatakot ako kasi nang mapunta ako dito. Nung sinuong ko yung baha, may katawan ng bata. May katawan ng matandang babae at lalaki. Lahat sari-saring bang kayo nakita kong nakaluta. Nakakatakot, Julia. Natatakot ako. Tulungan mo ko. May nakita ka. Saan? Samahan mo ko, halika, puntahan natin. Buhay pa ba yung katawan na nakita mo? Tulungan mo ko pakiusap. Gusto kong puntahan yung nanay at anak ko. Samahan mo ko, Lori. Puntahan natin yung mga katawang nakita mo. Pakiusap, tulungan mo muna ako. Ako yung tulungan mo. Ako yung samahan mo. Ano bang nangyayari sa'yo? Tulungan mo ako. Tulungan mo rin ako! Tulungan mo rin ako! Tinangay ng ba si Haris? Tinangay ng ba yung anak ko? Ano? Ano sabi mo? Kaya pakiusap, tulungan mo rin ako. Hindi lang yung ikaw may kailangan ng tulong. Tulungan mo rin ako. Hanapin natin yung anak ko!
Diyos ko, 2 araw ko na pong hindi makontak yung asawa ko. Pakiusap, huwag niyo pong pababayaan yung pamilya ko. Nakikiusap po ako sa inyo, huwag niyo po silang pababayaan. Ito, tinapay. Nakahingi ako dun. May tindahan na namimigay ng pagkain. Kumain ka muna. Hindi ako nagugutom. Julia, kailangan mong kumain. Paano natin mahanap yung anak mo kung uuupos ka? Paano natin mahanap si Haris kung maghihina ka? Buhay pa kaya si Haris? Oo naman. Palaban yung anak mo. Hindi basta-basta susuko yun. Pasensya ka na. Imbis na tulungan kita, eto, pabigat ako sa iyo. Huwag mo kong isipin. Nasa hotel yung nanay at anak ko. Safe naman siguro sila dun. Hindi ko lang talaga makontak kasi wala ngang signal. Wala rin kuryente. Hindi ko na alam yung gagawin ko. Basta Julia, kailangan mo magpakatatag ha? Sa'yo hugot ng lakas sina Michael at Vincent. Bakit ba nangyari sa atin to, ha? Sabi nila bagyo eh. Hindi lang bagyo yung bumay sa lugar natin. Delubyo yun eh. Walang pinatawad. Kung saan ka man tumingin, wala kang makikita kundi pagkasira. Yung mga bangkay, nagkalat sa kalsada. Pero sa dami ng bangkay na nakita natin, isa doon wala yung katawan ng anak ko. Tana, kailangan mo magreserba ng lakas, Julia. Sa dami ng bangkay na hinawakan ko para tingnan. Isa doon wala yung anak ko. Nasa na ba yung anak ko? Ay, sandali lang ha. Paghihingi kita ng tubig na maiinom ha. Doktora, si Julia po. Nasa loob, bakit naman? Nakita na po si Haris. Diyos ko, Julia, nakita na daw yung anak mo! Julia, halika na. Kailangan mo magpahinga. Sandali lang, dito muna tayo. Hintayin nating magising si Haris. Julia naman. Sandali lang. Magigising din yung anak ko. Hintayin lang natin sandali. Kailangan mo na magpahinga. Sandali lang. Bumalik na lang ulit tayo bukas. Halika na. Alam mo, sa 3 anak ko, si Haris yung pinakamatigas yung ulo. Gagawin niya kung ano yung gusto niya gawin. Tama na yan. Sabi ko nung namatay yung asawa ko, sinabi ko nun kay Haris, hindi pwede. Hindi ka pwede tumigil sa pag-aaral. Gagawin ko lahat para hindi ka mahinto sa pag-aaral. Hindi nakinig sa akin yung anak ko. Tumigil pa rin sa pag-aaral. Para daw makatrabaho siya. Para daw makatulog siya sa gastusin namin sa bahay. Ang tigas ang ulo, di ba? Hindi marunong makinig yung batang yan. Tapos pinahatid ko yung 2 ko pang anak sa kapitbahay namin. Kasi nga biglang rumagasa yung baha eh. Hindi naman kami pwedeng sabay-sabay pumunta kasi mas delikado. Naihatid naman namin ng maayos yung kapatid niya. Sabi ko, huwag niya na akong balikan. Susunod na lang ako sa kanila. Pero ang tigas ng ulo. Hindi nakinig. Pinalikan niya pa rin ako. Nakalubog na kami sa rumaragas ang baha. Sabi ko, mauna na siya eh. Hindi na naman nakinig sa akin. Sabi niya mauna daw ako. Mauna daw ako para maalalayan niya ako. Para hindi ako matangay, diba? Mas lalong lumakas yung ragasan ng tubig. Tinangay yung anak ko. Tinangay na ba yung anak ko? Tama na yan, Julia. Tama Wala na. akong nagawa. Ako yung nanay pero wala akong nagawa. Wala akong nagawa. Ba't tinatangay na ba yung anak ko? Tama na. Tama na, Julia. Sinubukan ko mabuli yung anak ko pero pinigilan ako ng mga kapitbahay namin. Wala akong nagawa! Wala akong nagawa habang tinatangay na ba yung anak ko!
Sorry, anak! Sorry, Ariel! Tahan na, Julia, tahan na. Alam mo kung anong huling sinabi ni Haris? Tama na yan. Mama! Mama! Mama, paulit-ulit ka rin, Mama! Mama! Yan yung mga huling sinabi niya bago siya lamunin ng bahay. Tama na yan, Julia. Kung kinapitan ko sana ng mas maigpit yung anak ko, hindi siguro siya matatangay ng baha. Kasalanan ko eh. Kasalanan ko to! Wala kang kasalanan. Wala kang Kasalanan ko kung bakit bangkay na ngayon yung anak ko! Darwin, paano ka nakapunta dito? Akala ko ba hindi magamit yung airport? Kailangan ng mga volunteer doctors na pwedeng ipadala dito, kaya nagpalista agad ako. O ikaw, kumusta ka na? Nakakain ka ba ng mayos? Nakakainom ka ba ng tubig? Sabi sa balita, may shortage daw ng tubig at pagkain dito. Huwag ako yung alalahanin mo, yung anak natin. Hindi ko alam kung ano nang lagay nung anak natin. Pati yung nanay ko hindi ko makontak. Bakit? Akala ko ba naka-check-in sila sa hotel? Oo, pero hanggang ngayon hindi pa rin naaabot yung hotel. Hanggang ngayon wala pa rin akong balita sa anak natin tsaka sa nanay ko. Ano? Oh, sige na, Lori. Kumain ka na. Wala akong gana. Kailangan mong kumain. Halos ilang araw kang walang kain. Walang mainom. Kaya sige na. Kumain ka na ng marami. Darwin, gusto kong yakapin si Mama. Gusto kong yakapin yung anak natin. Kumain ka muna. Kailangan mong magpalakas. Ang tanga ko. Ang tanga-tanga ko. Tama na yan. Ako yung nagpumilit na sa hotel na lang magstay si na Mama at yung anak natin. Gusto ko sa hotel na lang sila kasi nga may bagyong paparating. Gusto ko doon na lang sila para kahit may bagyo mag-enjoy sila kasi mas safe naman talaga sa hotel, di ba? Tahan na yan. Hindi na, kumain ka na. Pero bakit ganon? Bakit pati yung hotel hindi nakaligtas sa bagyo? Akala ko safe sila dun eh. Pero bakit ganon? Bakit naman namatay yung nanay at anak ko? Tahan na. Baka mamaya kung ano bang mangyari sa'yo. Namatay yung nanay ko. Namatay si Ross. Namatay yung anak natin. Akala ko safe sila sa hotel. Pero bakit sila namatay? Oh, tama na yan. Ako yung dapat namatay eh. Huwag mong iisipin yan. Sabi kasi malakas daw yung bagyo kaya naisip ko mas mabuting mag-hotel na lang sila. Hindi sila dapat namatay kasi safe sila sa hotel, di ba? Kaya bakit ako yung nabuhay? Tama na yan. Akala ko safe sila sa hotel. Sorry, Darwin. Sorry. Wala kang kasalanan. Huwag mong sisisihin yung sarili mo. Sorry, Darwin. Hinayaan ko mamatay si Mama. Hinayaan ko mamatay si Rose. Hinayaan kong mamatay yung anak natin. Makinig ka sa akin. Wala kang kasalanan, okay? Bakit kailangan mamatay ni Mama? Bakit kailangan mamatay ni Rose? Hindi ko rin alam. Hindi ko rin alam. Bakit kailangan mamatay ng nanay ko? Bakit kailangan mamatay ng anak natin?
Condolence sa nangyari sa pamilya mo. Condolence din sa nangyari sa inyo. Alam mo, Darwin, sa totoo lang, hindi ko na mabilang kung ilang beses ko na ba nasabi yung salitang condolence. Kumusta ka na? Eto, bilit na bumabangon. Sinusubukang lumaban. Kailangan eh. Kailangan kong magpakatatag para dun sa dalawa ko pang anak. Si Lori, kamusta? Andon, nag-volunteer na mag-duty. Dito sa ospital? Oo, dahil kakatapos lang ng bagyo. Kailangan ng mga doktor ngayon. Kaya ayun, naka-duty. Ayaw paawat. Puntahan mo na lang dun. Sige, salamat. Eto, magmerienda ka muna. Ano to? Merienda. Sinubukan kong magluto gamit yung mga pinamigay na relief goods. Kaya sige na, kumain ka na. Masarap yan. Salamat. Sorry sa nangyari sa nanay at anak mo, ha? Sigurado ka bang kaya mong magdoktor ngayon? Kailangan eh. Natatandaan ko. Sinabi sa akin ng anak ko. Pinayagan daw niya ako magstay sa klinik ko kasi ako daw yung magte-take care sa mga sick people. Kaya ito, ginagawa ko yung gusto niya. Kahit wala na siya. Teka, magkano ba tong nilalako mo ha? Hindi ko nilalako yan. Pinamimigay ko to sa mga may gusto at sa nagugutom. Ha? Ginagawa ko to para sa anak ko kasi sabi niya naman sa akin noon, kailangan kong magpatuloy sa pagluluto, sa pag-aalok ng pagkain. Kasi marami daw taong nagugutom. Lalo na ngayon. Namimiss ko na yung anak ko. Ako rin. Namimiss ko na yung anak ko. We pray for blessings. We pray for peace. Comfort for family. Protection while we sleep. We pray for healing. For prosperity. We pray for your mighty hand to ease our suffering. And all the while, you hear each spoken need. Yet love is way too much to give us lesser things. 'Cause what if your blessings come through raindrops? What if your healing comes through tears? What if 1,000 sleepless nights are what it takes to know you're near? What if trials of this life are your mercies in disguise? Totoo ba, Lori? Oo, buntis ako. Congrats! Salamat. Ninang ka ha? Oo naman, congrats ulit, ha? Salamat. Ikaw, kumusta na yung karinderya mo? Mabenta naman. May factory kasi doon na tinatayo malapit sa amin, kaya karinderya ko kumakain yung mga trabahador doon. Tapos kapag natayo na yung factory, panigurado, sa karinderya ko rin kakain yung mga trabahante doon. Ayan na yung swerteng hinihintay mo. Salamat ha, huwag kang mag-alala, konti na lang, mababayaran ko yung kapital na pinahiram mo sa akin. Hindi mo na kailangang bayaran yun. Tulong ko na yun sa'yo. Bahala ka, basta tanggapin mo man o hindi, babayaran pa rin kita. Naalala mo, nung nanalasa yung Yolanda? Tandang-tanda ko yun. November 8, 2013. 4 na taon na rin yung nakaraan, no? Parang kahapon lang, no? Tapos eto. Alam mo, aminin ko sa'yo, hanggang ngayon, may sakit pa rin akong nararamdaman kapag naaalala ko yung nangyayari. Maraming nasirang gamit, maraming tinangay at nayuping kotse. Halos lahat ng bahay wasak. Ay,
Marami ring nawalan ng mahal sa buhay. Pero tingnan mo, ito tayo. Nagpapatuloy sa buhay. Sa kabila ng bangungot na pinagdaanan natin, andito pa rin tayo. Maswerte tayo. Pero kung iisipin, nakakalungkot lang kasi may mga nasalanta ng bagyo na hanggang ngayon, hindi pa rin tuluyang nakakaahon. 4 na taon na, no? Pero may mga biktima pa rin ng Yolanda hanggang ngayon na nakalugmok pa rin. Napabayaan. Kaya hindi dapat tayo tumigil. Kailangan nating magpatuloy. Ilan lang tayo sa mga mapapalad na nakaligtas, kaya kailangan nating kalampagin yung gobyerno o kung sino man para kahit papano mabigyan ng hustisya yung libo-libong nawalan ng buhay. Pero alam mo, kahit 4 na taon na yung nakaraan, masakit pa rin kapag naiisip ko yung anak ko. Ako rin. Parang hindi pa rin naghihilom yung sugat. Masakit pa rin kapag naaalala ko yung nanay at anak ko. Kailan kaya mabubura yung sakit na nararamdaman natin, ano? Sa tingin ko, hindi na ito mawawala. Pero kahit na ganun, kahit na masakit, kailangan pa rin nating magpatuloy sa buhay. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Always your number one SM radio station.